All right. Good evening. Good evening. Good evening. Good evening. Good evening, dudes. Uh, good evening, John Marco, Aileen, PQ, and Justine. They sitting mode sila. Good evening, Giselle, Jel, Jai, and uh, Tita Josie. Hi. Talaga ito si Siri. Pakailamero. Hello po. Ayan. Hello, good evening. Good evening. Good evening po, Pastor at salat sa inyo. Magandang gabi po sa inyong lahat. Okay, okay, okay. Ngayon, sabi dito ni uh, Aileen, ni PQ, ni John Marco. Good evening daw din po sa inyong lahat. All right, all right. Ah, uh, sige, sige, simulan na natin ang ating uh, Welcome to your Simbang Pinoy. day is June 5, June the 5th, uh, 2024. Welcome to the Upper Zoom Prayer Gathering. This is every Wednesday, 8 p.m. So we'll start with praise report and prayer request. Okay, so na na natin siyempre ang suking-suki dyan na mauuna sa praise report and prayer request. Si Tita Josie. Ayan, good evening po sa inyo, Tita Josie. Good evening po, Pastor. At sa lahat. Price report po. Ay, naku. Ang grabe ang ano na. saya natin sa camp. Opo. Sana'y maulit muli. Sana maulit muli. Ay, <laughs> sana'y maulit, <laughs> Sana maulit muli. Ang saya po. Di po ba? Yes. Grabe. Ang ganda ng place. Saka hindi tayo masyadong pagod na pagod. Ganun. Ano mm. lang tayo, chill lang, chill. chill. Yeah. <laughs> Nakakatawa. Pero kahit nahihini kayo apo namin, eh, gumaling na rin siya doon. <laughs> Praise the Lord. <laughs> Amen. Amen. <laughs> Praise the Lord, nakasama siya sa... Yeah, sa kasi... Kahit may kasya. yun pag di nakasama. Opo, ayaw nga po. Sabi nga po nung lolo niya, ni Noel, may iwan na lang siya dito, nag-iiyak po siya. Nag ayaw niya. Gusto niya, Gusti niya sumama. Si... Sa... Lalo Opo. na matamang si KD. Ah, si KD din. Ayaw nang umuwi. Ayaw nang umuwi ni KD. Ayaw nang umuwi. <laughs> <laughs> Opo. Maraming salamat din po sa kagalingan ng mga kapatira natin na nag nagkaroon ng sakit, ng pagbaba natin. Medyo mga nasipon. Ayan. Yes. Salamat po sa kagalingan nila. from <clears throat> report. At ang prayer request po namin eh, ano, yung <clears throat> kasi po si Jocelyn may nag-offer sa kanya ng trabaho. Hmm, na. Ay, pinagpasa na po siya ng resume. <laughs> uh, prayer po namin kung kalooban ni Lord na makapasok siya doon. Eh, eh, salamat po. At kung hindi naman po, eh, ano po yung kalooban nila para sa kanya. Tsaka ang prayer din po namin, prayer request po namin, pagka nagkatrabaho siya, sana po walang, walang, walang work na do at lingkod para makapaglingkod pa rin siya sa ating Panginoon. Hey. Ayun po. Amen. Thank you, Tita Josie. And uh, yes, good evening. No? Mag-good evening muna tayo sa mga mga bagong kasapi. Sabi, Tita Josie. Good evening, Tita Bing. Good evening, uh, kuya Dave. Good evening, Tita Fepot, and uh, good evening, uh, Ati Analu, the Benson family. Good evening, senyo. Ati Faith. Good evening, and uh, Aldrin and Jasmine. Magandang gabi sa inyo. Okay, at um, next would be prayer request and uh, praise report. I see. Jel and Jai. Good evening, Jel and Jai. Hello po. Good evening po sa lahat. So, ang praise report ko po, ang una po yung um, graduate na po si Jocel. So, praise the Lord po. Kasi po yun yung linggo ng... Nung... So, maraming salamat po Dahil nakatapos na po si Ces Jocel. And then, <coughs> yung susunod praise report po dahil successful po yung camp natin. And then, um, do marami po nagkasakit after the camp nakakatawa po dahil um na bless po at um maganda po yung feedback po ng mga campers so ayun po uh, praying po na kung will po talaga ni Lord na magkaroon tayo ng family camp next year sa po ang mangyari and then um po dahil um, eight years na po kami ni Jairus na kasal. And oh. I think the Lord po dahil binigyan niya po ka ng uh, pogi at mabait na sa chok. po. <laughs> tapos, <laughs> ayun po, ano. At yung huli ko po praise report is yung... Um, tapos na po yung school year ng mga bata by Friday po. So, two years, two years na po pala kaming ano, nagpapaaral. So, praise the Lord po dahil sa sustenance po niya sa aming mag-asawa, sa provisions niya po. And then, yun po na next school year, pa, pa, pangatlong school year na po po namin. So, parang 11 years na lang po tapos na. <laughs> 11-12 years tapos na po kami magpa -aral. So, yun po. And then, ang praise, uh, prayer request ko po is yung may, nagkaroon po ka ng skin allergies. Parehas po kami ni Jaya. Mm. So, ayun po. Bigla na lang po. Kahit naman po hindi kami nalabas. Nakaupo lang po kami. Nagtatrabaho. Magkaroon po kami ng parang skin allergies. Parang kate-kate po. So, praying po na mawala po ito. Pero, binigyan po kami ng... Ano, uh, binigyan po ako ng gamot ng doktor. Na, um, ang antihistamine B. Antihistamine for six weeks. So, ganun po pala yun. Kailangan po siya i-take daily. Twice a day po siya. For six weeks. Mm -hmm. So, ayun po. Yeah. Pati Sakit. po yung ointment for six weeks din po. Sakit daw ng mayaman yan kahit di nalabas. <laughs> Nag-skin allergies po. Ayun, so ayun po. Sige, pag-pray natin. Ka po <laughs> oh, uh, si, uh, si, Jay, Jayda Pogi, meron bang ano? Uh, same, same, same po. Same, Maganda at mabait na asawa naman po sa kanya. <laughs> Yun yun ni. Eh. <laughs> Thank you, Jalen Jai. All right. Good evening, good evening sa iyo. Ah uh, Ate Analu, good evening. Kamusta ka na? Are you feeling better? Yes, po, Good evening. Good evening. praise um, report ko po, yung blood level ko po, tumaas na from level 6 to level 9 na po. Mm -hmm. And then, prayer request lang po is uh, continue healing and praying na hindi po magka-infection yung incision po. Okay. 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 Nagay ko lang dito. No infection sa incision. Ako, ano bang spelling na incision? Na tama itong spelling <laughs> okay. ah uh, okay. And continues. Let's see. Okay, okay. Okay, si Sir Lu, salamat sa iyo. And uh, sayang, hindi mo natikman yung dinuguan last Sunday. <laughs> At uh, napakasarap. Sino man na nagluto nun? Napakasarap. Anyway, ah uh, magbasa-basa muna tayo dito, ano Okay, sandali lang po. Basa, basa, basa. Uh -huh. Okay, sabi dito. ah uh, sabi ni Aileen, praise report, uh, we are all well, hindi po kami nagkasakit after camp. Except for Elisha, pero minor cough lang naman. Uh prayer request uh, for everyone na may sakit po na gumaling. Na gumaling na. Also for my dad's gout na mawala na po. A few days ago lang po nag-start. Sulat natin dito 'yon. Um uh, ano pangalan ng ano, Ron, Ano ba? Run, um Lito. Lito po. Lito. Ayan. Wow. Dave, naalala ko na. Okay, good evening daw. Sabi ni Kuya Dave, good evening to all. Sabi ni Tita Bing, magandang gabi po sa inyong lahat. Praise report. Salamat po sa lahat ng blessing at sa araw-araw na pag-iingat sa atin lahat ni Lord. Prayer request. Lagi pong gabayan ng aking pamilya at sa lahat na rin po ng ibang family. Thank you, Tita Bing. Sabi naman ni Angeli, good evening po. Praise report po. Successful yung camp. At nag-enjoy po kami at na-surrender po yung mga dapat ma-surrender. May request po, ma-apply -ma po lahat na, na na na, na na surrender po. Also, direction in life po kung anong trabaho mabigay sa akin ni Lord and to give me confidence po pag dumating na ang time na mag-work po. Right now din po, din uh, di din kasi pwede mag-work kasi vacation na ni Idric. At maubos na rin ang un unemployment benefits ko. Also, prayer po sa gout ng dad namin. Thanks po. Thank you, uh, Jally. And uh, good evening, sabi ni Tita Pepo. Pray support po, normal result ng mammogram ko. Pray request, healing for severe cough at hip pain. Bumalik po, hirap kumilos. Cough and hip pain. So, lagay natin dito. Cough, hip pain. Alright. Okay, sabi naman ni Mark, magandang gabi po sa lahat. Listening mode po tayo. Thank you. And Thank you. sabi naman ni Faith, uh good evening. Uh, uh, so, uh praise report, successful family camp Prayer request, bumalik na po bosses ko at makapagsalita at makakanta na. At makakakanta na. Healing din po sa mga nararamdaman ni Mama. Amen. Sabi naman ni PQ, uh, prayer support, good start to my internship. Uh, prayer request, uh, my friend Sam's father is still in the hospital for stroke. Uh, on Monday, he had a small small strokes. A stroke. Uh, pray prayers to get well and strength for his family. Chris Alcantara Alcantara's father passed away this morning. So prayers po for peace. For the family, landlord po yun. So, so let that in detail. See si, uh Sam's father stroke Sam's father stroke. Okay. And then uh uh Al can uh Family. Grieving. Lost. Of. Family. Okay. Uh, salamat, salamat. Okay. Kung ikaw ay listening, kindly put a listening sign sa iyong uh, pangalan and uh, para hindi po kayo matawag so pag uh, uh, gusto nyo rin magbigay ng input isulat niyo lamang no dito sa ating uh, ating uh, chat box okay so sandali lang po ayusin lang natin ito ayusin ko lang yung mga listening mode para hindi tayo malito Okay, okay. Good evening, good evening. Praise, the, uh, praise support, sabi po ni John Marco. Praise the Lord po, I finished the semester with good grades po, despite struggles at the end po. Lastly po, yung work ko po is ending well. And they, and they talked to me about opportunities this summer and next school year po. Prayer request, good results po for my upcoming abdominal ultrasound and x-ray. Uh... also guidance and protection po for this coming upcoming term kasi I'll start clinical rotation na po sa hospital. Okay, sulat so natin dito 'yan. Ngayon naman ah uh, John Marco. John Marco. And uh, um, okay, okay. Okay. So, okay, balik tayo sa mga Okay, meron pa dito, isa pa. Uh, prayer request for James for new job at uh Children's Hospital. Ah, uh, di ba di ba Pastor Tuesday yung interview niya? Opo, uh, oh, okay. uh na-interview na po siya, Pastor. Pasado na po? Waiting na lang, waiting pa, waiting pa lang. Waiting lang. Oh, yun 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 yun. Ayos, akala ko ano na, uh, in the bag na yan. So, lagay natin dito. James, uh, new job application. At uh, Children's Hospital. Okay na, ma makumplete yung process niya. At makapasa siya. Okay? At uh, makita natin sa uli sa Sunday. Amen. <laughs> okay, pasado na 'yan si Kuya James. All right, sabi ni Jel. Okay, good evening, good evening. Uh, Aldrin and Jasmine, magandang gabi sa inyo. Good evening po sa lahat. Um, praise report po. Nagpapasalamat po kami kay God. Uh, una po yung nagpapasalamat po kami kay God sa camp natin, sa family camp na na refresh po ka, na refresh po ang lahat. And talagang yung spiritual is naging ano po talaga, nag-full po talaga. Until now po, talagang ano pa rin kami, talagang... Ay na high pa rin. Apo. <laughs> <No>, pa <parang> rin <laughs> talaga. Pero maganda po yung aninya. And um, thank you po kay Lord dahil si Anaya po is moving up na po for se uh, second grade with award po siya. Wow. Manak. Yes, ay, Ayoko to. Tapos po, um, thank you po, Pastor, dun sa sax po pala. Kasi malaki May siya na itulong po. yung aking uh, barikos. Oh. kumalma siya. Kumalma Sorry. po siya. Napansin ko siya, kumalma siya. Hindi ka doon nakaraan. talagang naninigas na siya sa la, ano, likod. Tumala siya. Malaki pong tulong. Maraming salamat po. Ginamit po kay Miller. Amen. And uh, sa nagpapasalamat po kami kay Lord dahil sa pag-iingat po niya para sa akin sa biyahe ko po na iniingatan po niya ako nilalayo niya ako sa mga taong uh, pwede gumawa ng hindi tama tsaka sa pag-drive po ni Agla at ni Allison, marami maraming salamat po sa safety po and sa good health po namin nagpapasalamat din po ako dahil hindi hindi ako nakakapagdala ng na sakit dahil na sa bus nga po ko Puro iba-ibang tao yung nakakahalubilo ko po. So yun po, Marami po pasensya na po. Amen. And super blessing po kami kasi yung aking medical, yung benefits po sa LAUSD is nagamit na po namin, inumpisan na namin nung kakakon po sa oh. eyeglass, sa vision. So maganda po yung deals na nakuha namin And talaga kailangan ko na po talaga mag ano salamin daw po dahil sa edad ko. Pero thank God po kasi walang nakitang glaucoma or anything sa mata po namin. Talagang normal lang na talaga kailangan lang mag salamin po. Ayan. Yeah. po. Tsaka yung medical insurance po, okay na po lahat, pati yung dental. So nagpapasalamat po ako, Lord, dahil ah uh, ito po yung right timing na binigay niya talaga sa akin na yung sa work ko po. Amen na uh, nasa akin na yung ano ni Agnes so pinakasal niya na po yung kanyang medical sa work po niya malaking tulong po oh so malaking nabawas sa deductions oh, so, yun po and praise report po is pakaingatan po tayo parati ni Lord sa everyday na pagpasok sa work and kahit nagbabakasyon tayo yung mga bata or kung yung mga ibang may trabaho po is uh, safe din po walang magkakasakit yun lang po thank you All right. Thank you, thank you. Okay, mag-good evening muna tayo sa mga nakikinig. Uh, Dudes, Faith, John Marco, Eileen, PQ, Angeli, Dave, James, Raimundo, CJ, Tita Fepot. Uh, di pa si Tita Fepot? Uh, good evening sa iyo, Kuya Manny, Justin, good evening, and Tita Bing. Mark Lester, good evening. Okay, yan yung mga listening mode natin. Tita Peps, listening mode po ba kayo? Ayan. Pakilagyan na lang po ng L kung listening mode. Pag hindi po, para pwede po kayong tawagin po. Okay, good evening, good evening. Uh, next would be, how about ang Benson family? Listening mode ba or pwede kayong mag-participate? Si Derek ba to? Si Derek? Okay, balikan natin ang Benson family. Good evening, Norvi. Norvi. Norbert and uh, Good evening po sa lahat. Oh, good evening, good evening. Opo. Ah, uh, share ko lang po kasi si James po nag uh, nag-share sa sa after ng service, sabi po niya masaya po siya kasi ah uh, sabi niya ah uh, para po yung fa family po yung na-feel niya. Yung sabi niya iba iba pala dito sa church, sabi niya niya po. Kaya po, nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga kumausap sa kanila. Tsaka po kayo, Pastor Inan, kinarangan po, <laughs> na hindi niya to po pinauwi, sabi niya. So, <laughs> po, sabi niya, palagi ko na titsyampuhan si Pastor wag pa kami, sabi niya. <laughs> so, so, nagpapasalamat po ako sa lahat na kumausap sa kanila kasi nakita po niya at na-feel po niya yung, nadama po niya talaga uh, yung pag yung welcome, yung warm welcome talaga. At, at saka po, unti-unti nasasagot na rin po yung mga prayers namin for them. Si Wedge po, regularly nag a na rin. Saka susunod na po lahat sila. So ako po ay nagpapasalamat sa Panginoon sa lahat po ng ating mga panalangin ng probation tutugon sa tamang panahon. Amen. Amen. Amen po. Dahil ko talaga yun. Lahat kasi pumupunta ng courtyard after ng benediction eh. Ako okay. lalabas ako papunta doon sa sa side. Sa side. Kasi para pag may uuwi, harangin ko talaga. So, kasi nagpaalam na po sila tapos uh, sabi niya, naharang niyo daw po. Hmm. O sabi ko, buti naman. Sabi ko. <laughs> so, yeah. ayun, po. Ang, salap, sarap lang po ng feeling pag nakikita mo yung mga anak mo eh nasa church na kagaya mo rin. na, no? Amen. So, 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 so okay. Salamat po sa lahat. Thank you po. Thank you. Masaya kami para sa inyo dahil uh, unti-unti nakokompleto na kayo. Amen. And uh, ayun din ang wish natin for everyone no na uh, everybody goes to the same church no. Hangga't pwede, hangga't maaari, no? we don't pressure and we don't um kumbaga parang dictate upon a person pero syempre yun ang masaya sa sa ano eh pakiramdam ng magulang ang makitang lahat ng mga anak niya na nagsisimba kung saan sila nagsisimba Amen. Salamat po, Tita Norvi. And uh, Alison May, good evening sa iyo. Good evening awesome. po. Good evening. Praise report po is naging successful po yung praise and worship po during the camp. And Amen. marami po talagang naridilat po kay Lord and nag-enjoy po talaga nung camp. And prayer request naman po is na sana po for this summer semester ko po is mapasa ko po lahat ng mga classes ko. So far so good naman po. Mm -hmm. And parang ma-maintain ko lang po yung sarili ko na focus sa studies and maangat ko po yung grades ko continuously. Yan lang po. Thank you po. Amen. Thank you, thank you. So, sandali. Meron tayo kasing uh, request, no? Nalimutan ko kung ano yun. So, request tayo dito. Okay, si Chona. Okay na ba si Chona? Uh, dali po. Uh, eh, okay. ah uh, Chona Reyes, uh, ma'am po siya ng former student ko, sabi ni Faith. Operan po si tita sa PGH dahil sa cancer. Okay. Naopera na ba siya? Parang meron na siya dito. Ano, ano? Uh, maraming salamat daw po sa prayers. So, sama pa rin natin siya. Uh, magandang gabi po. Uh, okay. And si Tita Rose, masama yung pakiramdam praying for me sting from stone so, okay okay natin ba dito okay okay and hindi uh, lang po bear with me may ang kalaban Charles sure. Bumabay Sir Okay Okay Okay, okay. Okay, Yeah, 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 yeah. Okay. All right. Okay, good evening, Tita Janet. Kamusta po? Good evening, good evening po. Mm, magandang gabi po sa lahat. Praise God. Magandang gabi po. Ang <laughs> praise the report ay nagpapasalamat po ako sa Panginoon for his continued safety for each and every day po. Ah, okay. 'yun nga po. 'yung pag-iingat din po kay Mother at nandito pa ako ngayon sa kanya. Salamat po, Pastor. Salamat po. Sige po, maraming salamat. And uh, good evening po sa inyo, Mami Medi. Okay, uh let's go now to Giselle. Giselle, any uh, prayer request and uh, praise report bago tayo magtungo sa ating devotion for tonight. good evening po. Praise report ko po, um I'm very grateful sa maraming free time ko po for now. And na enjoy ko po yung fellowship with friends kahit medyo magastos po sila kasama talaga. <laughs> and grateful din po ako sa maraming time po to practice and improve my guitar skills which is all for his glory po talaga. And prayer request naman po although di pa po ako nagsustart with my job hunt, I pray po na once I start um, God will give me a job na I will truly enjoy and yun po, yung hindi po makaka-apekto sa ministry ko po sa weekends and even Friday nights. And bonus na po yung spell doon. And yun lang po. Amen. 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 Okay. So, Joselle, dadako na tayo sa ating uh, uh devotion for tonight. And sa lang ayusin ko lang ito. I sandalila Okay, okay. Okay. So okay. Good evening, sa you Lahat. We're done with prayer Support and Prayer Request. And um uh we have Giselle tonight, and then uh, next week would be Jasmine, Tita Josie, and then so on and so forth. All right so, pag ng Diyos, so ito. and uh Giselle, you may start excuse me you may start good evening for a um, before we start our, with our devotion let us all pray Um, dear heavenly father thank you for this wonderful evening Um, for gathering us to pray for one another Um, as we begin lord continue to guide me as i share your word and your truth lord May we learn a lot from this and also apply it in our lives. We just continue to lift up to the rest of tonight. Lord, be in our midst as we pray as one church. We love you, Lord, and we honor your name and yours only, in Jesus' name, Amen. Um, in but our verse book for tonight is uh, from Matthew chapter eleven verses twenty eight to thirty. It says, but come to me, all you are weary and burdened and i will give you rest mm -hmm. take my yoke upon you and learn from me for i am gentle and humble in heart and you will find rest for your souls for my yoke is easy and my burden is light um i was reading this devotion for the day after camp which was last week from um wisdom hunters and so na na lang po ako as it talks about being burnt out and exhausted so um bata po ako um game na game po ako kantahin yung I got the joy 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 down in my heart but we really have seasons pala na talagang um exact opposite of that song yung na feel natin so instead of um life giving spirit liberating joy most of us experience um emotional burnout spiritual exhaustion and down to the bone physical fatigue So lalo na po sa church workers, parang we are so um eager to serve God, which is great, but sometimes our mindset is more on ay hindi ako pwedeng magbreak with the belief that God would be disappointed in me or magyes ako sa lahat ng request kasi baka ma-disappoint ko yung mga pastors and the church itself. Pero for me po, I am honest when it comes to being burnt out as I really want to present and give the best version of myself when serving God rather than saying yes to everything pero labag naman sa loob ko. And lalo na po recently with my final push in college, nagsabay-sabay. So I was just mentally, emotionally, and physically exhausted. So kailangan mag-miss ng um, mga declusters, umuwi ng maaga after Sunday service, which nakaka-guilty talaga kasi I feel like lang ako kay God. But eventually, I um, found refreshment in Christ. So uh, it is just so important to be reminded that we are loved and we are precious to God. Kaya we deserve rest as well. Sabi po dito, um, Jesus doesn't tell us to wake up early and go to bed late in order to hustle our way into his kingdom. It is quite the opposite. He invites us to lay down our heavy burdens and find rest in him. So, this is the rest acronym that we can use for us to be guided towards Jesus when we feel overwhelmed. So, R is for recite God's goodness. The next time we find ourselves hustling, let's pause to praise God for who He is and what He's already doing. E, express your neediness. Then we get honest with God about our struggles and sins, casting our burdens on Him because He cares for us po seek His stillness. Next, we take time to be still and know that He is God, and we quiet our hearts to listen to His still small voice. And then, deep trust His faithfulness. Finally, we declare our confidence that our good God, who began a good work in us, will be faithful to complete it. So let's just come to Jesus. Um, lay down our heavy burdens and receive the gift only He can give us. So yun po yung rest for our souls in His loving presence. So yun po. And our question po for tonight, when and how did you experience rest in God recently? <laughs> and I can answer first po. So, ito po yung experience ko lang nung camp. Hindi po pala madali yung um, three consecutive days yung praise and worship. Tapos need mo ng consistent energy. Lalo na po sa mga fast songs. And I think after day two, Praise and worship, napagod po talaga ako and my allergies did not help at all. And I felt sick and I was worried for day three because that's the um, the Sunday service. But despite all that, still I experienced um, through rest, through the sessions and fellowship. So dun po talaga ako ng rest as we spend time in God's presence, praying or reflecting on His word and just spending time with brothers and sisters. So yun po, all glory to God na He sustained not just me but the whole Papuri team po all throughout our sessions po ng camp. And yun lang po for me. Thank you po. Amen. Thank you. Thank you, Giselle. Um, maraming salamat din sa lahat ng mga na <laughs> sa ating recent camp at sa lahat ng mga napagod. <laughs> So it's all worth it now. Uh, okay. Let's start with um, good evening sa'yo. Sandali na po. okay, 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 okay. Good evening sa'yo. Let's start with you, Jel. Good evening, Jel. Ako po, um, yung rest in God recently po is yung, yung week um, after camp. So, parang may sakit ka po. I mean, may, I mean, may sakit po talaga ako. Um, ah uh, pin, pinarealize po na Lord na, oh, lahat ng nung, nung stress, nung parang um, pressure, gano'n. Kasi parang dami nangyayari nung linggo na yun. Graduation ni Jacelle, nandito sila kuya. Tapos, camping po natin ng Friday. So, parang dami-dami nangyayari. Tapos, puyat-puyat pa po. So, parang, I think almost two weeks po kaming puyat, gano'n. So, ay yun po yung, yung week after camp, yun po yung talagang nag po ako kay Lord. do may sakit po ako, pero pinarealisa sa akin na parang, oh, ano, parang, with with your brothers and sisters, si ano, uh, job well done, gano'n po. So, ayun po. Kaya, I think ginamit niya rin po yung parang sakit na talagang para makapag ka, parang makahiga ka lang, gano'n, magmuni-muni ka. So, ayun po yung recent rest with God ano po po so yun po Amen thank you Jen oh sabay-sabay tayong nagkasakit na nun eh nung uh, pag-uwi na no ako naka-experience ako ng ubo sipon no lagnat Tuesday and Wednesday so yeah that's ang uh, part of it no uh, pero ano uh, worth it nga talaga So, good evening, good evening sa'yo. Um, Hello good evening Hello um um question po when and how did you experience rest in God recently Ano uh, sa camp po Ah uh, actually before camp nung nagmeeting yung tayo po sa nung nakita ko yung discipleship group namin, sabi ko, oh my, ang babata nila. Um, hindi ako, I don't know how I can relate sa kanila. So, pero nagpray po ako, pinagpray ko yung group namin. And then the day of the, during camp po, one of our um, discipleship meeting, ako po ang nabless sa kanila. Yung question ko po nasagut through them. So um, that's where I found rest in God, and God used them to comfort me and answer my questions po. Amen. Sino -sino ba yung mga ano mo sister. si Wedge, hmm. si Tina, si um, mga ano no? Si mga... Girly, uh -huh. si Janine. Janine. Ay, uh -huh. at saka si ano po, si Mavi. Si Mavi. Oh, mga young, mga ano, mga young ur urban professionals. Yeah. Hmm. Yeah. So praise God po na na bless po ako sa kanila and uh, very um maganda po yung outcome ng group na. Yeah, of course you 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 are a blessing to them also but but what one good thing about God is sometimes our intention is to be a blessing to others and facilitate. Yes. It. But eventually minsan lumalabas no parang hindi lang nila alam yung nag-facilitate. Minsan, mas mas malaki pa yung nakuha natin sa kanila. <laughs> yeah. You know, we learn so much from different stories of people. <laughs> mm -hmm. Yeah. Uh, ano, talaga, talaga, sumagot si Lord. Opo. Oh. Yeah, nakatawa naman. Amen. Thank you. Blessing talaga yung captain. Eh, sana meron ulit next year. Okay. Good evening, good evening sa'yo. Tita Josie, good evening. <clears throat> Hello po. Good po. Sa akin naman po, eh, every time na hindi ko na kaya, mga nangyayari uh, sa akin, halimbawa, napapagod na ako o marami akong iniisip, ah uh, ipaparealize sa akin ni hey Lord na hindi mo kaya. Kaya, uh, ano ka lang, uh, kumalma ka lang at ako ang bahala. Kaya uh, pinagkakaloob ko sa kanya dahil alam naman natin na wala tayong magagawa. Kaya ipagkakaloob natin kay Lord. Sabi nga eh, ano, pagkaloob natin lahat sa kanya dahil siya lang ang may magagawa. At kapag kakumalma ka na, ayun, nagiging maayos na ang lahat. Mm -hmm. Kaya, ayun po. Yun lang po para sa akin. Yeah, and uh, uh siyempre, most of the time, the Lord gives us peace in our yeah, hearts. Uh, mm -hmm. minsan, parang hindi tayo capable din. No? Nandali pong sabihin na, kumalma ka lang. Pero di ba minsan, mm -hmm. sa sasabihin sa'yo, kumalma ka nga, eh, kumalma <laughs> ka <nga."> Di ba? Pero, <laughs> <No, no, no, laughs> so, yun, yun, nga. Yung, ano talaga din, Lord. Uh, yun, Pagkatiwala po natin sa si Lord at siya ang bahala. Ayan, God's grace talaga na po tita Ayan. Amen, amen Okay, sabi dito uh, Sabi dito, kinaya naman ako ni mama Sabi ni Jel <laughs> Sabi ni Giselle, buti na lang <laughs> Okay uh, Good evening, sabi, good evening Faith Sabi ni Faith dito Sa akin po itong mga nakaraang araw Na nangihina po ako Nagpahinga po ako physically and spiritually po yung parang nag-force din ako to slow down and spend time seeking God. Processing po yung pinagdadaanan ko now, reading the word and just listening to God. Yung rest kay Lord talaga yung ultimate pahinga and nangusap po talaga si Lord sa akin at nakalma din yung mga ibang concerns ko. Amen. Amen. Thank you. Thank you, Faith. Okay. Kung meron kayong gustong i-share, isulat nyo lang sa chat box sa mga listening mode. Ah, uh, yeah. Uh, ano yung sabihin ko? Nalimutan ko taloy. Um, sa akin yung camp, physically, nakapagod, pero spiritually, na-rest. Uh, na, nagkaroon -na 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 ako ng ano, parang, parang uh, napakagandang uh, moment with God, no? Kasi, pinaka- pinaka favorite ko siguro no sa camp yung testimony time no kasi sobrang blessed na blessed sa dun sa mga narinig ko at saka mga nakita ko. So yun sa akin rest yun. Alam mo yun, kakaibang rest pero pag nakikita ko yung yung flock ah uh, parang nag nagmamature, nag may mga changes para sa akin yun, parang ano yun, sobrang sarap tum pakiramdam. And I, and I feel rested pag So yeah, pero physically, no doubt naman talaga physically ah uh, nakakapagod ang camp pero masaya, di ba? Okay, thank you Tita Josie and Faith. Good evening Aldrin and Jasmine. It's your turn. Good evening po. Good evening. Um when and how did you experience rest in God recently? Uh Um, siguro po sa akin po personally, same din po um, sa camp because yung nga po, mahirap po maging part ng worship team, maging Devo divo leader, then sabayan po ng pagiging father, asawa. <laughs> so, pero ito sa uh, such a huge blessing. Um, lalo na po nung ano, nung we see people grow yung kanilang kind of spiritual maturity sa aking divo group and I saw that people were uh showing their trust and also parang they were really open to sharing their testimonies so naka-bless po and uh, naka-bless din po yung pag yung mga kabataan na rin niyo pong kumakanta ng mga praise and worship songs na naka-line up it's such a huge blessing din po and then share ko lang din po ano po kasi when when we start to get burned burned out um i remind myself na yung nakalagay po sa Hebrews 10:36 You need to persevere so that when you have done the will of God, you will receive what He has promised. So when we persevere in doing God's work, so in sa Kalaman ng lahat, we are running short of musicians sa uh, praise and worship team. So I feel like God is asking me to step up. Na kailangan mag, to fill up the gap. Pero i I'm, I'm, I'm claiming and ano, uh, and praying na God would send more um, workers, especially musicians and um, worship team members. And um, yun po, magpersevere lang po tayo and God will answer um, our prayers and He will, we will receive what He has promised. So, yun po, Pastor. Amen. Amen. Kaya lahat ng mga nabuburnout, uh, sabihin niyo sa akin, dadaling ko kayo sa Hawaii lahat. <laughs> okay. So, sabi dito, thanks Kuya A for everything, sabi ni Jel. Okay, yeah. Oh, mahirap nga naman yung kanilang ginagawa. Okay, good evening, good evening sa iyo. at uh, Tita LV and Pastor Bert, good evening po. Good evening po. Mm Ah, uh, -huh. uh not... <laughs> ano po, uh, ako po yung napagpala din po nung sa sa camp natin. I was really blessed po sa lahat po nung nakita ko rin. And how the Lord works po sa, minister po sa buhay ng buhay naming lahat. Lalo po sa message, sa lahat, sa devo, devotions na nag-share po ng bawat isa. And I felt po na kahit napagod, pero parang nag-rest ka sa sa grace ng Panginoon. So it was just I was I really I was really blessed po sa lahat talo po sa lahat ng mga nag merong part ng ng camp si si Nagel. so they did their part in the faith and cleared and also as well po yung mga nasa praise worship team they did well po at uh, for the glory of God kaya po lahat po ay uh, uh, binibigay ko po yung papuri sa Panginoon because they were used to glorify the Lord po and to to be ano po yung camp to be successful salamat po sa kanilang lahat and, and also po ah uh, ah uh, na feel ko din po yun nag parang na na yung physically you are so parang tired ka pero uh, hindi pala pagod because of physically pagod ka pero spiritually by His grace parang ang lakas mo parang parang hindi ka Di ka mapapagod magpuri, di ka magpapagod uh, the uh, yun pong, yung, yeah, yung joy of the Lord is my strength sabi nga. So yun po yung nafeel ko na thank you po sa lahat na, na nakasama na, natin sa count. Salamat po, Pastor. <laughs> Amen. Thank you rin po. Uh, salamat sa mga pagluluto. <laughs> okay, Pastor Bert, meron ka bang gustong gusto idagdag? Well, uh, yun po pa sa siguro yung camp uh, para sa akin. Eh, it's also a rest and, uh, and, uh, and uh, daily, um, you know, physically, spiritually. Even though you serve the Lord. And I think na yun nga, yung sekreto para hindi tayo ma-burn out na just uh, flow in the grace of God. Yung sabi nga ni Jessel na Huwag mong i-force yung sarili mo. Kung baga kung nasa traffic ka, wala ka naman magawa. <laughs> so just you uh, know, uh, rest in the presence of God. Go, yun po yung sekreto siguro para hindi tayo ma-burn out na anuman ang ginagawa natin. I believe na talagang uh, sometimes we feel uh, physically, physically exhausted. But uh, we must learn no, how to dwell in the presence of God and enjoy uh, what you are doing sabi nga ni Giselle kanina so uh, sa akin po everyday, you know kanina lang recently while i'm walking na uh, doing my exercise yung bridge walk talking to the holy spirit raising raising his presence yun po yung ginagawa ko so salamat po sa senior ni Giselle at I'm blessed Amen. Amen. Thank you po, Pastor Bert. okay, so sabi dito ni Jelly, for me, for me, uh, for me po yung nawalan po ako ng work. No? Ah, uh, kahit na medyo mahirap po financially, nagaroon po talaga ako ng time to get close to Jesus. Mas nagiging habit ko na po magbasa ng Bible and pray continuously. But of course, I can definitely improve and get better at it po. So I'm thankful na even if walang job, Ox lang po kasi para pera lang naman yan. Gusto ko po talaga yung verse sa Thessalonians 5, 16 to 18 about rejoicing in all circumstances. Pati na rin po yung popular verse na Jeremiah 29, 11. Talaga po, I always remind myself about those verses na kahit na mahirap ang life. Nandyan lang talaga si God and He will always sustain us and He has a plan for us and give us hope. That's all po. Hehe. <laughs> okay, sabi naman ni Giselle, just got a call po from Tita Rose. Driving po siya from work and baka di po makahabol. Pero praise the Lord po. She's getting better na daw po. Yeah, amen. And from uh, Aileen, from Aileen, okay, since we are still in the camp spirit, ako po, I remember Saturday nung camp, I felt very sleep deprived and tired throughout the day kasi hindi po ako nakatulog masyado nung Friday night. And then I volunteered pa po, po sa, sa Sinag Kids Saturday night. So I had to push my last energy kasi ang dami nilang energy. Hehehe. <laughs> Pero during the bonfire po, the peace and quiet and surrendering it all to God was where I felt uh, rest with God po. And I felt redeemed and blessed. after that despite my physical tiredness amen amen, amen. all right uh, good evening sayo Alison May your turn good evening Paul. Mm -hmm. so answer po the question when and how did you experience rest in god recently recent and i've heard naman po a lot of people has been experiencing that too And I'm very happy po kasi during the camp, syempre, nervous kasi. Kasi parang ano po, um, first time to lead syempre, sa camp. And parang natuwa po kasi it's, it's like an opportunity given to me by God then to show me how I serve Him and also my overflowing sa Kanya. So ano po um Shamprapo during the camp it was it was exhausting po by like singing sunod-sunod po but as i was um praising and worshiping god i just keep trying to remind myself and also with prayers na why am i still worshiping and who am i worshiping and by answering those answers, for it allows me to push through faith and be able to praise without filter. Yung pour, really pouring my heart out, and that exhaustion just really gets erased. Lalo na pag na Holy Spirit niya, and you know when the Lord really uses you, you you get exhausted, but it feels good because you know that He's using you and He's touching you. And he's really speaking to you. And um, you know, I, I think what I'm getting from this verse come to me all, you who are um weary and burdened, and I'll give you rest. Parang, um, it reminded me of James 4, um, verse 7 and 8. It says here, submit yourself then to God. Resist the devil, and he will flee from you. And I would resemble this, you know, like resisting the devil, and it will free, flee from you. Is, yung heart na parang ayoko na pagod na ako, tama na. You you're able to resist that as you submit yourself to God as you allow, you like me I, I I really try my best to just allow the Lord to just claim and receive it. Now Lord. um purify me and cleanse me allow me to be used as your vessel lord god na makita talaga ng like use me as a blessing lord god and continuing dun sa James 4 verse 8 sabi din dito come near to god and he will come near to you So by getting reminded of that, that the the closer I get, you know, the closer God also meets me, And sees through me, and that just really gives me the I know, like the the fire. And then yun po, like that's when I really experience you know um the rest in God, <clears throat> despite of being exhausted and feeling ko na pap na ako or um pipiyok na ako, I just really know that God will provide and that God will not. allow na like things to fail especially si the sincerity of really praise and worshiping him and that's what I really liked about the camp because you know um, lahat naman ng camp is a blessing but this camp really boost things up with my relationship with the Lord nakita ko talaga yung growth ko din po Um, throughout the journey na naranasan ko, and I can totally relate. din sa binaget ni ate Giselle of earlier, na you know you can you can really feel like the um parang spiritual burnout ganon, cause it does happen. But the more you get consistent to God, the more you're able to endure um hardship that might go on your way, and I can still remember like. I, I don't know where I heard it from, but it, like someone said, of how whenever something discourages you to pray, pray even more. Because that's the way of the devil trying to make you, I don't know, like contented with what's happening or let your guard down. So that's my take on this. Like, um, if you're feeling na nabu burnout ka na, you just gotta stay consistent with God. Gotta know who you are serving and why you're serving him, because we all should know that he is victorious and he is the only one who can deliver us through it and not just by our own strength. That's all, po. Thank you, po. Amen, amen. Salamat, <clears throat> We're so blessed, Uh, sa uh sabi naman Justina, this verse is talking about Jesus setting us free from the burden of law, because he fulfilled it perfectly when we couldn't. We are free because by His grace, we get to enjoy His presence for eternity. And because He gave us His Spirit, He helps us uphold the law. Okay, thank you, Justin. Good evening sa'yo, Sister Janet. Good evening, good evening. Ah, magandang gabi po. Sakin Sa naman po, yeah, every time na parang misa nakakapagod talaga, I just find rest in the Lord, and then physically I, I, I tend to sleep, I tend to eat, and then yun. Ganon lang po ang aking ano, <laughs> ginagawa, Lalo na po ng chemo treatment ko. Sometimes it's very, it's, it's, it's a difficult journey, Pero resting in the Lord really is, that's where I found strength, that's where I found. Peace, and that's where I found joy amidst of many difficulties during that time. Nilamang po, God is good. Amen. Amen. Thank you, Sister Janet. Okay. And uh Kanaba si Sister Josie. Good evening, Dita Josie. Good evening. So, tapos na po ako. At ah, tapos na. Ang alam pa po ako. Oo, so tapos na ba lahat? Natawag na? o <laughs> natawag na? Sa nagdaya ko na. Oo. Yeah, maraming salamat, Cezel. No? Uh, napakaganda ng ating devotion for tonight. Although, siyempre, minsan uh, our focus is more of parang uh, it's a physical rest. no Sabi ng Panginoon, nalika dito at... Uh, at uh, kunin mo no yung aking uh, pamatok no kasi mas magaang no ang sabi ng uh, Panginoon eh uh, lahat ng mga nabibigitan bibigyan ko kayo ng kapayapaan at kapahingahan no ah, uh, kasi yung spirit ng Panginoon yung kanyang puso ay gentle and humble no kumbaga usually ang ating uh, turan dito we always uh, pag uh, parang una papasok sa isipan natin ay uh, yung uh, physical rest na kailangan natin at uh, we should give it sa ating Panginoon. O kaya yung mga emotional burdens, yung mga angst, yung mga frustrations na ibigay natin sa Panginoon. No? Uh, pero wag natin kalimutan din na this is a spiritual uh, burden na hinihingi niya sa atin. No? Ang ibig sabihin, ipinapalit niya yung kanyang ino-offer na salvation pinapalit niya yung kanya in offer na pagmamahal pinapalit niya yung in offer na relationship no for us to have to experience no yung uh, tinatawag na uh, to be separated to be um, uh, to be uh, set apart no kumbaga sa iba parang ganoon so it's a spiritual calling then for us to give it a rest and and accept him and uh, give it to him para para hindi na mafulfill or hindi na natin kailan i-fulfill yung uh, requirement ng uh, man's maxim or man's law but uh, it is about him giving himself as an, uh, uh, the best alternative para sa ating mga pagkukulang spiritually, emotionally and physically. Basahin natin dito, sabi naman ni John Marco, the last few weeks po uh, were extremely extre stressful for me. Uh, po with finals sa school po and the passing of my grandmother. However, I realized po na in this season po, God is great and faithful po sa akin and He continuously gives me strength and comfort po. Also this is when I realized po on how to fully trust in God. Kahit hindi po natin alam or maintindihan ang plan niya, we should trust and rest in Him. Uh, dahil sa plans, uh, dahil ang plans niya are the best for us. I just continuously seek and talk to him this season po. Share ko lang po itong quote na nakita ko po sa Instagram. Sabi po, may I never forget on my best day that I that I still need God as desperately as I did on my worst. Amen. No? Amen. Thank you, John. God is good. Okay, okay. Wala na bang pahabon? Kung wala na, tayo dumako sa ating panalangin. Manalangin tayo. Hallelujah. Okay. Salamat, Panginoon. Mm -hmm. uh, inipuri namin po kayo sa gabi na to. We, uh, we, praise you, Lord God, and we give you all the praises, Lord God. Kaya po ang aming hari ng mga hari at ang, mga, at ang aming uh, Panginoon ng mga Panginoon. Lord God, you are the King of Kings and Lord of Lords. We acknowledge your sovereignty, your almighty power, Lord God. And we are thankful for you being our God, for saving us, for being selfless, giving us opportunity, Lord God, to experience what is eternal life. Lord, um, we confess our sins, whatever our sins are. Uh, we, uh, nasabi namin, naisip namin, o nagawa namin, pagkatinisan niyo mga po kami, Panginoon, sa mga pagkukulang at mga kasalanan namin na ginawa, Panginoon. And also, uh, we are thankful and forever grateful, Lord God, for all the blessings that you are providing for us. All the, uh, everything, Lord, that uh, you've, uh, you've done and you're doing in our lives, Lord God. And we are thankful, Lord God, sa lahat ng mga narinig namin na praise report, na dating prayer request, naging praise report at yung mga bagay na mga extra pa na ginawa mo sa buhay, mga bonuses and everything na binibigay mo sa amin na hindi na namin na-expect, may it be financially, may it be uh, emotional, psychological, physical, or uh, whatever breakthrough or uh, spiritual growth. Maraming, maraming, maraming salamat po. At tumingi po kami, Panginoon, ng uh, tulong sa inyo. We ask our favor sa mga susunod ng mga prayer request na aming sasambitin. May you open your hearts, Lord God, and give us a uh, uh, your favor, Lord God. Uh, Lord, we are praying <clears throat> for Giselle, Lord God, for her job hunting experience, Lord, na na, na experience na, nakasalukuyan na, na nangyayari sa kanya at uh, dalangin namin na dalhin mo siya sa mabuti at magandang trabaho na para sa kanya na iyon ang binigay mo para sa kanya. Matuto siya doon, umunlad siya at uh, patuloy po siya, Panginoon, na maglingkod sa iyo, Panginoon. Uh, unahin niya pa rin ko kayo sa puso niya. Uh, habang siya ay pinapaunlad ninyo Panginoon sa kanyang professional life at sa at, at ang kanyang financial as, uh, uh, life Panginoon. Uh, we also pray for uh, Chona's mom, Lord God, na nagkaroon ng na surgeries na patungkol sa cancer. We pray for continuous healing. Maraming salamat, Panginoon, sa successful surgery niya. We are praying for Miss Ting's uh, recuperation from stroke and uh, Miss Mina's healing from breast cancer. Uh, we also praying for uh, James Pagyo, Panginoon, sa kanyang uh, Java job vacation sa Children's Hospital. Maraming salamat at uh, nakapasa na siya sa unang interview, Panginoon. Lord God, we pray na patuloy po siya na uh, tulungan, bigyan ng um, wisdom, Panginoon, sa mga susunod na interviews and uh, next stage ng process ng kanyang application at nawa ay matanggap siya sa Children's Hospital at patuloy namin sila makita magkasama, Panginoon, tuwing linggo at um rin sila Panginoon sa kanilang pananampalataya sa pamamagitan ng la faithfulness or uh, kahit saan Panginoon basta po kayo po palagi ang uh, uunahin nila Panginoon we are praying Lord God for John Marco good results po for his uh, upcoming abdominal ultrasound and x-ray uh, we pray for um a uh, uh, good results Panginoon also we pray for guidance and protection for his uh, upcoming term Uh, uh, because he will start his clinical rotation na po sa hospital. Uh, pagpalaan niyo po siya, ingatan niya siya palagi. Panginoon, bigyan niyo po siya ng favor sa mga exams at mga kanyang uh, mga ginagawa sa school at pati sa kanya sa trabaho. We are praying for Sam's father, Lord God, na kaibigan ni PQ, na na-stroke, na prayer namin, Lord, na siya po ay gumaling na makarecover at makauwi na po siya ng bahay. We are praying for the Alcantara family na uh, grieving for their lost family member. And dalangin namin na kayo po ang mag-yumakap uh, sa kanila, mag-comfort sa pamilya nila. We are praying for Tita Fepot, Panginoon, na uh, sa kanyang ubo, sa kanyang hip pain, uh, we we claim healing in the mighty name of Jesus by, uh, by His blood. Uh, she is healed po, Panginoon. We are praying, Lord God, sa gout, na experience ni uh, Kuya Lito. Uh, we pray na you take away the pain at gumaling na po yung gout. We pray, Panginoon, sa skin allergy ni Rachel na mawala na po at uh, maging clear po yung skin niya muli. We are praying, Lord God, sa mga graduating students namin at mga nakagraduate na, si na Giselle, si sina Ava, si Janelle, si Faith. Si Adeline, si David, si Shiloh, si Jaja, pati yung mga nag-moving up ceremony uh we pray Lord na pagpalain niyo po sila Panginoon sa next steps ng kanilang pag-aaral o kanilang professional life. We are praying for Anna Lou, Lord God na no infection sa incision na ginawa sa kanya Panginoon. We are praying also for continuous healing habang nagpapahinga po siya ngayon na uh, uh, may you comfort her Lord God and provide for all her needs. We are praying also for Tatay Tony sa kanyang complete healing, uh, makaka-recover po siya sa kanyang uh, weight gain loss at uh, uh, maging negative lahat ng mga test na gagawin sa kanya, Panginoon, na uh, patuloy niyo po siyang bigyan ng magandang kalakasan sa pangangatawan, Panginoon. Talangin namin, Panginoon, ang mga LA PhilNAS attendees, Panginoon, uh, si Noel, si Kurt, si Ella, si Merly, si Mary Rose, si Noah, Samuel, Sydney, Stephen, uh, Ismael, Zenny, uh, Carl, uh, Carla Rona, and John Erol Panginoon na namin mamuli namin silang makita muli makasama Panginoon sa simbahan dalangin namin Panginoon na ingatan niya po sila kung saan man sila naroon dalangin namin Panginoon na pagpalaan niya po sila uh, you continue to reveal yourself sa kanila kung di man po sa simbahan namin dalangin namin Panginoon na patuloy po sila lumagaw Panginoon sa kahit sa simbahan na saan niya sila dadalin Panginoon maraming salamat po sa kapangyarihan ng panalangin Panginoon and uh, we are continuing we are, we, are, we, we continue to pray Lord God para sa uh, LA campus sa Filipino sa English sa Spanish and Northern and South Korean congregations Panginoon uh, we continue for peace and progress Panginoon sa campus na uh, Sister Josie kindly lead us in praying for the Church of the Nazarene Hallelujah patuloy po kami sa diwa ng panalangin Lord nadalangin po namin ang mga sumusunod sang General Superintendent Lucy Crocker, Jambud Sunberg, Daniel Sarmiento, the District Superintendent Mark Lehman, District Office Staff, High Person Jeff Kao, Local Church Board, uh, Pastor Jeff, Pastor Bong, Sister Gurley, Rachel, and Sister LB, Alapilna's Pastoral Staff, Pastor Jeff, Pastor Norbert, Pastor Bong, Pastor Rabe, and Pastor Akleb. English, uh, Jose Tequila, Michael Mata, Dan Byers, Pedro Torres, Angela Spanish, Juan Pajardo, Lina Pajardo, Gladys Rosales. South Korea, Kai San Lee, Moon Howley, Lee. Uh, North Korean, Chong Wandi, Hai Suk Lee, Lee MCB Bistop, Star Curtis, and Nick Minor. Lord, dalangin po namin, Panginoon, uh, pangunahan mo po sila sa lahat ng mga kanilang isipin at gagawin, Lord. I-bless mo po sila, pati na po ang kanilang family, Lord. Uh, ingatan mo din po sila, saan mo po sila idako, Panginoon. yun din po, maging maayos po ang mga hinahawakan nilang church. <clears throat> dalangin din po namin na Dumami din po ang kanilang congregation ng English, ang Korean, and ang Spanish, Lord. At uh, dalangin din po namin, Panginoon, uh, ang aming mga pastor, ang aming mga board, Lord. Bigyan mo po sila ng kalakasan, lalo na po sa physical and spiritual, Lord. At uh, isa pa po sa aming mga dinadalangin, uh, dalangin po namin yung ordination po ng aming pastor, Jeff, Lord, na uh, uh, Dalangin po namin na ingatan mo po Panginoon ang lahat na magsisi attend doon Panginoon uh, na makikisaya sa kanila Ganoon din po sa mga ibang pastors na uh, eh i-ordinate din po paninoon Lord ikaw ang Diyos ng kaayusan ikaw ang magsasaayos ng lahat Panginoon sa iyo po namin ipinagkakaloob ang lahat at uh, dalangin po namin na maging masaya po ang lahat Lord Maraming maraming salamat po. Ikaw po, Panginoon, ang mag-ingat sa lahat ng mga pastors na ito, sa lahat ng mga superintendent, sa superintendent namin, Lord. Panghawakan mo po sila, Panginoon, at ingatan, Lord. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Thank you, Tita Josie. For complete healing, provisions, comfort, and peace, and other concerns, uh... Sister Rachel, kindly lead us. Thank you. Um, patuloy po tayong manalangin. Lord, pinapanalangin po namin si uh, Papa Werner William uh, Lord, sa kanyang po karamdaman, Lord. Alam po namin na tatanggalin niyo po lahat ng sakit, Lord, at ang mga iniinda niya po, Lord. At um, i-provide niyo rin po sa kanya yung mga um, provisions, Lord, para sa kanya mga gamot, Lord, sa kanya mga check-up, Lord. Pinapanalangin namin si Juan Marivaldez, Lord, for good health. Ah, uh, naman ano po itong pinapanalangin niya, Lord, nawa po ibigay niyo po sa kanya 'yung kanyang good health, Lord, at ah uh, nawa po uh, gamitin niyo po 'yung mga doctors, Lord, para po matulungan siya sa kanyang good health, Lord. Pinapanalangin din po namin si Ate Faith sa kanyang skin irritation, Lord, at uh, tulungan niyo po siya nawa na maging consistent po Lord sa bigay take po ng mga medicines Lord and mga ointments niya Lord para po maibsan po yung pangangati niya sa kanyang balat Lord and uh, pinapalangin din po namin Lord na bumalik po yung kanyang bosses Lord at uh, ingatan niyo po siya sa kanyang check up niya with the doctor tomorrow Lord at uh, may mabigay po sa kanya yung tamang treatment Lord para po sa kanyang fast recovery Lord Pinapalangin din po namin si Tita Ana Lu Lord sa kanya pong <coughs> recent surgery Lord um nawapo po wala pong anumang complications Lord at um fast recovery po sa kanyang um mga incisions Lord sa kanyang abdominal incisions Ah uh, wala po tumaas na rin po yung kanyang um level ng dugo Lord uh, after po ng kanyang surgery Lord at uh, wala na po siyang anumang maramdaman Lord after ng kanyang recovery from the surgery Lord Pinapanalangin din po namin si Diana Santiago, Lord sa kanyang Parkinson Lord akay po nawa ang mag sa kanya everyday lord sa kanya pong lahat ng uh, sa kanya pong gagawin everyday lord at ganoon rin po yung nag-aalaga sa kanya continue to bless them and guide them lord Pinapanalangin din po namin si pastor Juan Lee lord sa kanya pong uh, kidney and sa recent stroke niya po lord maraming salamat po dahil nakikita na po namin siya sa church lord and patuloy niyo po siyang ah uh, pagalingin, Lord, alam po namin na nagda-dialysis po siya every week, Lord. Uh, continue to provide for them, Lord, lalo na ano na po sa mga expenses, Lord, sa kanya pong dialysis. And Lord, um, nawa po, uh, total recovery po ang bigay niyo po sa kanya, Lord, sa kanyang kidneys, Lord, at sa kanya pong Lord. Uh, pinapanalang din po namin si Tita Bernadette, Lord, sa kanya pong knee surgery, Lord. Nawa po, um, pagalingin niya po siya ah uh, sa kanyang surgery Lord at um makalakad po siya ng nang uh, matiwasay Lord at makasama po namin siya sa church Lord at um after her surgery Lord wala po siyang anumang pain Lord na maramdaman at anumang um, wala rin pong anumang complications Lord sa kanyang surgery Lord pinapanalangin din po namin si um Pinapanalangin po namin yung family ni John Lord sa um recent na pagpasaway po ng kanyang lola Lord uh, continue to comfort them Lord yung whole family Lord alam po namin na hindi po madali yung pinagdaanan nila recently Lord But uh, we know that you will comfort them all Lord maraming salamat po Ah uh, pinapanalangin din po namin si Pat Well Lord alam po namin na uh, walang impossible sa inyo Lord at uh, kayo po ang um um makakagawa po ng Himala, Lord. Alam po namin na um, ah uh, dadating po yung time na makakasama po namin si Patrick, Lord, at makikita po namin siya naglalakad, Lord. pinapanalangin din po namin sa si Ivan Del Rosario, Lord. Continue to comfort him, Lord, lalo na ano na po pag may seasons po, seasons po siya ng depression, Lord, anxiety, Lord, or kung ano man po yung pinagdadaanan niya sa mental health niya, Lord. Pinapanalang din po namin si Greg Garman at si Bob, Lord ah uh, kayo po na mag-ingat sa kanila at sa kanilang family Lord alam po namin na hindi madali yung Lord po ng dementia Lord alam po namin na um ma ma madami pong confusion everyday Lord kayo po nawa ang mag-ingat sa kanila sa lahat po ng kanilang um activities of daily living Lord at ah uh, rin po yung kanilang uh, family Lord Pinapanalangin din po namin si Job Lord maraming salamat po dahil uh, binigyan niya po yung answered prayer po Lord na um, na-encounter niya po kayo during our camp, Lord, at um, nag-decide po siya na umaten na po ng church, though hindi po siya sa LA Philness, but alam po namin na ito po yung good start for him, Lord, to encounter you and to have a relationship with you. Itinataas po namin lahat ng may karamdaman, Lord. Hindi man po namin sila mabanggit isa-isa, Lord. Alam niyo po sila at ang kanilang mga puso Lord, yung mga prayer request nila upang uh, gumaling po sila at pinapanalangin po nila. Pinapanalangin po namin sila at inudunulog po namin sila sa inyo. In Jesus mighty name we pray. Amen. Amen. Thank you, Rachel. For uh, complete healing from cancer, uh, Giselle, kindly lead us. Thank you. dear Heavenly Father, we thank you for tonight, Lord, that we had an opportunity to pray for one another. We are lifting up all these people for Um, complete healing from cancer, Lord. Uh, Sonia Almosera, Tina Ocampo, Georgie Bontock Stevens, Miss Rivas, Des Edna Labirinto, Ricardo Madrid, Noah de Guzman, Rachel, Lisa, and Bezad. Um, Lord, you are the God who sees, the God who hears, and the God who provides, Lord, and the God who heals. Lord, we lift up everyone on this list. And the people they will encounter, Lord, especially all the medical staff, may you use them and just guide them and give them the wisdom that truly comes from you, Lord. We also claim that their um, bodies will positively um, just respond to their treatments and all the medicines that they are taking, and that these will be effective in wiping out the cancer in their bodies, Lord. Um, truly, nothing is impossible with you, Lord. May you also lead them to you, Lord, and remind them that um. In your presence, everything is possible. Uh, may you always give them strength, um, physically, emotionally, and spiritually, Lord. Also, we pray that you will um, continue to provide for them in whatever they need, especially with um, all the expenses related to their cancer. Lord, bless them and sustain them, Lord. We believe that you are the greatest healer. Um, touch them with your healing hands, and let your um healing power overflow through their bodies. May your unfailing love be with them. And that they may see your mercies and may this just be a season um where they see your importance and your pure love for all of them, Lord, in their lives. Go to you to bless each one of them and their families, Lord. In Jesus' name we pray, amen. Amen. Salaamat for personal supplication. Uh Jasmine, kindly lead us for special favor and requests. Um yes, sir. thank you, Lord, for this day. that as po po lahat po na sa si special favor and request um, kay Nicole na makakagraduate na po siya sa December God na gabayin siya sa lahat ng kanyang mga um, exam and mga uh, kailangan pa niya makompleto God na, na maging maayos ang lahat para sa December po is uh, graduation na po niya and makatulong na po siya sa kanyang family God. And also God, um, sa akin din po, God, sa pang-araw-araw kong pagbiyahe, God, pag-uwi, is uh, gabayin niyo po ako, sa bayan po, God, na safe lahat, na wala nang, uh, ilay niyo po kami lahat sa mga taong sumuwa na hindi maganda, God. And sa mga um, sakit din po, God, na protection din po para sa health ng bawat isa po. And kay Anjali po, um, magkaroon siya ng good paying job po na malapit sa si school ni Adelie na na kayo po ang bahala kay ano kay Angeline na yung kanyang trabaho is uh, flexible god na matututukan niya rin si Adrick at hindi siya na mahihirapan sa schedule din po na magiging work po niya. And also kay CJ po, para sa kanyang job interview guide, gabayin po siya sa kanyang um, na, na na makapag-focus po siya sa mga dapat ng mga sagot niya sa question and also god yung mag-interview mag sa kanya is mabait god na ipapasa siya na makapapasa po siya Lord and kay Lauren Faith behind the will exam god um uh, gabayan niyo po sila na, na na makapasa na po sila para po uh, sa kanila din po ito god na para pag may lalo si Faith po pag nag uh, nakagraduate na po siya at nagtatrabaho na po maka mas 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 uh, flexible po yung yung kanyang um, pagpasok sa trabaho na hindi na siya magbabasgad and also god uh, para masamahan din po niya lagi ang kanyang mama sa mga um, sa kanyang mga chores uh, sa mga chores ng kanyang ni Tita Pepot po okay. And kay Lauren din po para din po um, makakatulong din po ito kay Lauren dad na para sa tamang edad po niya is um, pag nag po siya is hindi na po mahihirapan sila Rose at Dave na maghahatid sundo po sa kanya dad And marami rin po silang matutulungan sa church din And sa weddings po for Dennis and Mao and Shane na Almira God, uh, in right timing po na kayo po ang bahala kung kailan po sila Lord, i-bless niyo po sila na mas magtuloy-tuloy po yung blessing para sa kanila po, sa bawat isa po sa kanila. And kay Joshua po, yung kanyang green card Lord, na makuha na po niya na maging maayos na po yung papel ni, uh, maging maayos na po yung kanyang uh, dito, permanent niya dito sa America God. na makahanap na rin si Joshua ng mas maayos na mas mag, mas maayos mas malapit sa church makapagsimba po siya ulit and also god um na mas safe din po siya lord and uh, maging mature din po si Joshua sa lahat ng mga uh, blessings na ibinibigay ninyo po sa kanya god and kay Lauren Ivan Del Rosario na mas maging socially adjust adjusted po sila na um gagay po niya po sila kay na kayo po makakatulong sa kanila na mag ging maayos ang kanilang, ako, ano may mga pinagdadaan nila ngayon na magiging maayos po ang lahat, God. In Jesus' name. And kay Alice, sa summer class po niya, God, gabayan niyo po siya na maipasa po niya lahat and uh, maging mabait yung mga teachers and also maging um, na maging maayos na po ang lahat para po sa pasokan po is puro major subject na lang po yung kanyang kukunin, God and safe din po para sa pagdadrive po niya papasok at pauwi sa bahay. And kay Job sa DMV exam, focus and direction in life and sa kanyang college life, God, ipuin po ninyo si Job dahil mas uh, maganda po yung uh, nangyayari po sa kanya lately, God, is patuloy po, patuloy na maging maayos na po na, na lahat ng ito, Lord, is um, guide niyo po siya. In Jesus' name we pray, Amen. Thank you, uh, Sister Allison, uh, Sister Jasmine. Uh, good evening, uh, Sister Allison. Kindly pray for our events. Thank you. Lord Jesus, thank you for all because we're able to gather once again, Lord God, to pray and also to reach out to you. Lord, Um, we just lay our hands on the following events that mangyari, Lord God, for this month, next month, and the following. I would just pray, Lord God, for um, this um, closing, na, yung malapit po na ordination po ni Pastor Jeff. We just pray, Lord God, that everything will be successful. Um, Provide us with traveling mercies, Lord God. And that the yung mga members po ng La are able to attend and also celebrate with Pastor Jeff. And Lord, I just pray, Lord God, na you will keep us from any harm. may you allow us to be used by you, Lord Jesus, na makita ng other people as well, Lord God, kung paano yung unity namin as a church and how we treat each other as a family. And Lord, we also pray for Father's Day. Thank you, Lord God, of course, for you, Father God. And we also thank Um, for the blessing, yung mga tatay na binigay niyo po sa buhay namin. thank you lord god dahil, um, for also the youth compassionate ministry we just pray lord god that everything will go smoothly that you will give the providence lord jesus and also we pray for um and and new lord also praying for children's ministry leadership training na sana po lord god that you will just allow us to have um the yun, the, ano, the heart, Lord God, of wanting to serve more in children's ministry. And sana po, Lord God, na din po pala yung, um teachers, Lord God, that wants to serve and teach kids and also to look after the kids. And we also pray for the international mission trip. Na may your will will be done. kung ano man po ang gusto nyo pong mangyari dito sa trip na to, kung how it should be approached, Lord God, through your wisdom, Lord Jesus, that just um lend us your strength and lend us um your spirit, Lord God, the leading, Lord God, that we need for this. And um, allow the pastor, Lord God, to hear of what you also want to happen and touch the hearts, Lord God, of the people who would want to donate and offer and reach out Lord God for this to happen and to also glorify you all intentions for that and we also pray for M25 conference Kansas um we just pray Lord God na um you you will just continuously be there be present we just um call out for your holy spirit to just go down to come down to us and for we also pray for a local Mission trip and also for church planting. Um. Overall, Lord God, we just pray for all this following events and the upcoming events, Lord God. Na pa pong mangyari, Lord God. For us to grow in You, for other people to grow in You, use us, Lord God, to be a blessings to other and allow us to see all these miracles and be blessed more and be more eager, Lord God, to be Your servant and be faithful to You, Lord Jesus and uh, lord i just pray lord god that all these events will not be aligned to glorify ourselves or glorify our church but we just want to do all these things lord god because it is for you it is to lift your kingdom and your name lord god everything goes back to you that you will be the center of this lord god and we just want all these following events to be successful. Therefore, you are our foundation. We center you, Lord God. Put our focus on you, put you first, and the fun second. Overall, Lord God, thank you for everything in Jesus' name. Cover us with the blood of Jesus Christ and walls of fire. Give guidance and the anointing, Lord God, to know what to do. In Jesus' name, amen. Amen. Thank you, Allison. our popcorn prayer. Uh, please continue to pray for if there's anything that the Lord is leading you to uh, pray. Uh, pray to uh, you pray for Sister uh, Rose na patuloy niya po siyang pagalingin. Kung ano may naramdaman niya, Panginoon, patuloy niya po siyang ipuin. At um, makabalik siya ng work na maayos, Panginoon. In Jesus' name. Amen. Lord, um, I just want to ask for healing, Lord God. Kung meron pa pong mga obo or sipon, Lord God, or other um illness out there. And Lord, um, pinagpipray ko po, Lord God, for those who are um nagaano pa rin pa sa academics. I just pray, Lord God, that you give us the guidance and to also not be set away from you. That we will be able give us the ano, The wisdom to be able to balance things out, and na <clears throat> na po sa na and that um we just claim it and we receive it that as we seek you and put you first, everything else follows in Jesus name, amen. Um, Lord, you pray for those who had been um newest member of the church, especially those who had. Just been uh, recently baptized, Lord. We pray that they will continue to grow in their walk with you. Continue to show yourself faithful to them, Lord. Ever challenges that would be coming along their way, our way, we pray, God, that you will strengthen each and every one of us, oh God. Continue to uh shower us with uh, the strength of the Holy Spirit. May you just continue to give us joy, oh Lord God, in serving you, Father. We just Commit we'll to you, our brothers and sisters, and to your very hands that you will just prosper our lives, just prosper each and everyone's lives, Lord, in all aspects, be it in the spirit, in the area of uh, uh, peace, joy, good health, and uh, Lord, finances. Thank you, Father, in Jesus' name. Amen. Alamat po, Panginoon, sa gabing ito at sa aming nga, Panginoon, ay mo nga ng iyong ay isang aming maranasan. The Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn His face towards you and give you peace. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. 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 Thank you. Thank you, thank you, thank you sa inyong lahat. Buksan natin yung mga bintana at tayo uh, picture picture na. Ayan, ayan, ayan. Ayan, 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 ayan. Sabi lang po. Ayusin natin para magandang tingnan sa picture. Sandali lang po. Okay, okay, okay. Alright, alright. Okay. <clears throat> okay, okay, at the count of three, okay, one, two, three, say cheese. all right. thank you guys. God bless you. We will all see you on Friday. night nice. for. night po. Blasters. Good night. Bye. Ay, sabi mo tapos ka. Good night. Bye, Bye Evans. Bye, Evans. Bye. Bye-bye.